Hello mga Mars! Ngayong araw, kumain kami ni Kuya dito sa Mila's Tokwat Baboy. At dito lang yan sa may SM City Clark. Umorder kami ng sisig at isa yan sa kanilang specialty. Meron din pansit canton at ang kanilang dinuguan. At syempre, hindi mawawala ang ating rice. Una kong tinry itong kanilang sisig at sa totoo lang mga Mars, masarap siya at crispy. Pati nga itong si Kuya, nagustuhan niya. Susunod na titikman naman natin mga Mars, itong kanilang dinuguan. Laman loob siya at malapot ang kanyang sabaw. In fairness, hindi malansa ang pagkaluto. At last but not the least, itong kanilang pansit canton. Syempre, manyaman, basta kapangpangan, biyasang magluto. At halata naman mga Mars, simot na simot ang aming mga plato. I-try nyo na rin dito mga Mars at sigurado mapapa-extra rice kayo ng buong pamilya. Bago kami umuwi, bumili ng short itong si Kuya. So yun lang for today mga Mars. Bye!